Sound check tayo ito. Yo, what's up mga tol? Kamusta kayo dyan? Nandito kami ngayon sa likod ng bahay namin dito sa may Tranex. Kasama ko yung tropa ko. Pakita ka. So, papakita ko lang sa inyo yung update sa Honda Click 125. So, ito nga palang 5 na to. Binenta sa akin ng tropa ko si Tintin. Shoutout sa'yo, Tintin. Binenta na sa akin ng murang halaga. Ito nga pala Akrapovic carbon. So, bali yung elbow niya galing sa Mio. Dinala pa namin sa shop to, kinostomize pa namin. So mamaya papakita ko sa inyo yung video na nangyari. Kung paano ginawa, paano kinostomize. Tinatanong niyo kung bakit ako nagpakabit ng pipe. So unang dahilan dyan is para marinig ako sa mga kalsada, especially sa mga highway, gano'n. Siyempre, minsan di tayo napapansin. So para onting ingay lang, gano'n. Di na natin kailangan bumusina, lalo na sa mga looban, yung mga taong di tayo naririnig. Tsaka for safety na rin syempre. Sa LTO pala, bali ang nire-recommend pala sa akin, kabit ko yung pipe, tapos ipacheck ko sa LTO kung pasok ba ako. Check nila yung decibel niya. Below 115cc. Below 115 decibel dapat. So sound check tayo, tara. So sound check natin siya nang nakakabit yung silencer. Try naman natin siya ng walang silencer. Check natin yung kung kaganda yung tunog niya. Kasya. Hindi kasya. Init. Ano ba to? Try natin siya ng walang silencer. Pakinggan nyo mga tol. So may papakita ko sa inyo yung video mga tol. Ito yung nangyari nung pagkabit ng pipe natin. Kasi syempre in-edit yun eh. So ito na. What's up mga tol? Ano? Malolobat na tol. Oo pare, malolobat. So papakabit na namin yung... Pakita ko, kunin mo mga tol. Pakabit na natin yung Akrapovic ito sa Honda Click natin. So waiting muna tayo dito. Medyo matagal-tagal ata na tirahan to. Waiting muna kami. May ginagawa pa sa IAs. Goodbye stock. Hello Akrapovic. So bali pagkatapos pala ikabit yung bago nating pipe, papareset natin mamaya yung ECU. So mag-aarap kami ng shop dito na nag-reset ng ECU.
mga tol, nagkabit pala ako ng mini driving light. Out of version 3. Ito yung switch niya. High beam, low beam. Ayan. Tapos nilagyan na rin siya ng hollow switch para pag busina mo, pwedeng sumabay yung ilaw. Ayun. Ali. Shoutout nga pala kay Doc sa Mandaluyong, siya yung tumira na ito. Baka solid niyan. DIY bracket. Yeah, man. Test ride na ba natin siya ngayon, mga tol? Walang silencer, mga tol. Sige, go. May kotse pa. Sige. Kilala ko yun. Vlog kami, vlog agad. Para sa inyo. Ingat, bye-bye. Test ride kami. Siyawan pa rin. Ingay dun. Try naman natin siya kayo ng naka-silencer. Kabit natin, masyado maingay. Sira po niya yung pagkabit. Try itong naka-silencer.